Hi guys! Welcome back to my channels. Channels? Ang dami! Hi guys! Welcome back to my channel. And ngayon, nandito kami sa Pampanga. So guess what? Nasaan ba kami ngayon? Sirsha, saan tayo? We are in Dinoland! Yeah, ayan. So nandito kami sa Dinoland. And ang Dinoland ay matatagpuan dito sa Pampanga. So for today's video, dahil nandito kami sa Pampanga, magvi-visit kami ng some places na pwedeng mapuntahan. So ayun. Hi pa! So ayan, ang daming tao. So, hello again guys, at ngayon nandito ka sa Kubo MB. Ayan. At ito ay matatagpuan sa San Fernando, Pampanga. At ito ay isang Airbnb na kung saan pwede siyang pagstayan for vacation rentals. So, kung interesado ka kung magkano per night dito, i-visit ninyo na lang sila sa airbnb.com at iniwan ko na rin siya sa description box para makita nyo kaagad. So, dito din, may swimming pool sila, which is perfect for the kids na gustong maligo at maglaro tulad nila. Yan. Hello! Bye! Bye! Then, they have a one bedroom. So, para magkasya kaming anim, they gave us extra foam bed, pillows, and blankets. Then, may garden view din sila. A separate kitchen near the pool. So, yung kitchen pala dito nila is meron ng mga plato, kutsara, tinidor, cooking utensils, pans and pots, gas tank, and stove. Meron din silang griller and ref na pwede nyo kung saan ilagay yung mga pagkain na mga dinala nyo. Then, meron ding area na kung saan merong nice bamboo table and a bench. Tapos, meron din silang scattered insect lamps para sa gabi kasi may lamok. Then, may 2 CRs din sila. Pero, hindi ko na na-videohan yung isa. So, then, they also provided the hot and cold water dispenser, Lysol, Baygon, sabon, ayan, pagkita nyo naman. And, they also have a karaoke for us to sing and enjoy. Then, ang comment ko dito sa lugar na ito ay maganda siya talaga and mararamdaman nyo yung buhay probinsya dahil yung mismong tutulayan nyo ay kubo. Tapos, sobrang tahimik, maraming halaman, malamig sa gabi, tapos walang wifi dito. Tapos, kayo mismo magluluto ng pagkain nyo. Pero, kapag ayaw nyo naman ng magluto, meron naman malapit na bilihan na pagkain dito. Ang kinaibahan lang dito is yung may aircon ng kwarto nila. Diba, social? Tapos, private pa at mabait rin yung may-ari.
Lots of lights, Christmas village, which is located at the Orchid Garden. Lots of lights, Christmas Daming village. lights. Maraming salamat po.